Okay, let's pray. Salamat po, Amang Banal, sa iyong kabutihan, sa iyong kadakilaan. Salamat po sa oras na ito. Mahal ka namin, O Diyos, kaya sasamba kami sa iyo, mag-aaral ng iyong salita, isasagawa ang iyong salita, Panginoon. Salamat po sa iyong buhay na ibinigay sa amin para sa katubusan ng aming kasalanan. Makikilalanin ka namin sa mas malalim pang kaparaanan. Lalago po ang bawat isa at ang iyong salita ang magiging gabay po namin. Let your Holy Spirit, Lord, siya, Lord God, ang siyang pumuspos sa bawat isa ngayon. Panginoon, hallelujah, pangunahan mo po kami. Anoint us, O Lord, in Jesus' name. Amen. Okay po, ng masaya yan. Praise the Lord. Praise God. Pinag-uusapan natin about, praise the Lord, about responsibility, about being responsible. Kasi proof of relationship ang pinag-uusapan po natin. Kaya nga sabi ko po, eh, dapat talaga lumalago. At ang lumalago, nagiging responsable. Praise God. Ang lumalago ay ano? Nagiging responsable. Amen ba yon? Praise God. Hindi po pwede na hindi ka nagiging responsible. Hindi po pwede na kung saan ay ano? Same lang sa iyong level. Praise God. Alam niyo po, ang bata, nagsisimula siyempre sa bata, infant. And then, child. And then, ano yan? nagiging adolescence hanggang magiging adult yan. Ang pinakamahirap yan ay nagdagdag ng, nagdagdag ng edad pero yung kaisipan at yung responsibilidad hindi nagdadagdag. Mahirap yun. Definitely tayo bilang magulang ayaw natin yon Kaya mahalaga na nagiging responsible ang bawat isa. Yan ang katibayan na totoong nakakilala sa Diyos na buhay. Praise the Lord. Hello, amen? Kaya andon tayo sa ikaapat. Na kung saan yung una is what? Naalala niyo? Sincerity. Ano yung pangalawa? Ha? You need to keep your promise or fulfill your vow. Ano yung number three? Being what? Being faithful. Kasi ang totoong may relasyon sa Diyos, tapat sa Diyos. Kaya nandito tayo sa number four. Daanan ko lang sandali. Yung pinag-usapan natin last Sunday, praise God. When you say responsible... Uh, responsibility. Responsible people are what? Reliable and dependable. Maasahan mo sila. Bakit? Sila yung mga totoo. Sila yung mapagkakatiwalaan mo. Praise the Lord. Hello, amen ba yon? Ganyan ang isang taong responsable. Eh bakit naman tayo kailangan maging responsable? Sa kadahilan ng ang ating Panginoon nag-invest ng lubusan sa atin. Ano ang in-invest niya? Yung kanyang buhay at kung siya ay nag-invest ng buhay, karapat dapat din lamang na yung kanyang mga tinubos mag invest din ng buhay. Kaya ang katotohanan na talagang natubos, nakaranas ng kaligtasan ay kaya niyang i-invest ang kanyang buhay. Ang nag-aalay ng buhay, sabi ng banal na kasulatan, ay hindi siya mawawalan nito. Pero yung nag-iingat ng kanyang buhay, siyang mawawalan. Kasi kailangan hindi tayo ang mag-ingat, kundi ang Diyos mismo. Sabi ko nga, si Lord naghahanap ng ROI sa atin. Pag sinabing ROI, return of investment. Kasi pag nag-invest ka, syempre yung nag-invest sa'yo, hahanapan ka rin ng balik. Kaya return of investment po yan. Sa negosyo, mapat may ROI. Mahirap magpatuloy na walang ROI. Kay Lord, kung binigay niya ang kanyang buhay, kailangan din, ikaw na pinagbigyan ng buhay, kailangan ibigay mo rin ang iyong buhay. Anjan ba kayo? Bakit? Lahat po tayo ay darating sa kamatayan. Praise God. Hallelujah. At lahat tayo ay magsusulit sa harapan ng Panginoon. Kaya nga, pinag-uusapan natin ang relasyon. Sabi ko nga noon, na kung saan, ang pinakadabes na relasyon ay yung relasyon sa Diyos. Kaya nga, pag ikaw, praise God, ang totoong nakakilala sa Diyos ay nakabase ang kanyang relasyon sa Diyos. Praise God. ang susundan mo, ako bilang tagapagturo nyo, praise God. Ako bilang pastor nyo, ay praise God. Eh kung nakikita nyo yung ginagawa ko, gawin nyo. Praise God. Akong tagapagturo, hindi yung nag-invite sa'yo. Praise God. Kaya kung meron kang susundin, hindi yung nag-invite sa'yo. Yung na ako na nagtuturo. Kung mali ang buhay nung nag-invite sa'yo, huwag mo siyang gayahin. Praise eh. the Lord. At kung oras na mali, nakita nyo may kasalanan ako, come on, you can rebuke me. Hindi ko biro. Oh, Praise God. Bakit? Pero, kaya nga ako nagsisita rin sa kadahilan ng abayin dapat natin talagang tindigan katotohanan at katuwiran ng Diyos. Praise God. Isa ngayon talaga, kaya nagpupukpuk ako rito sa relasyon. Kasi yung hinahanap ko talaga katotohanan makakasama para sa ganun. Yung ipinagkatiwala ng Diyos ay ano, lumago. Kaya nga, naghahanap ako ng tao na sabi ko, panalangin ko, Lord, bigyan mo ako ng mga reliable people, responsible people. Di ba haling magsimula sa konti? Sige, basta totoo. Ah, hallelujah. Meron po akong inano kanina na kung saan, ah, ano, isinier ko yun eh. Sandali, ah, hanapin ko lang sandali. Isinier ko yun sa, na, na, kung saan ay ano. Ah, di sa, sandali lang. Ang sabi rin, stupid is knowing the truth seeing the truth, but still believing that lies. I repeat. Tindi na. Ano yung stupid? is knowing the truth. Ang stupid daw, ano? Alam niya ang katotohanan. Hmm. Ano pa? Seeing the truth, nakikita niya ang katotohanan. But the thing is, is still believing the lies. Pero ang kanyang pinaniniwalaan pa rin, kasi nungalingan. Huwag pong ganun. Kapahamakan po yan. Ang ganung buhay ay kapahamakan. Hello, naintindihan niyo ba ako? Praise God. Kaya ang katuwiran at kabanalan ng Diyos ay napakalaga. Ang message ng holiness is boring for many. Pag holiness ang pinag-uusapan, ay ano, it seems boring sa karamihan, pero napakalaga na mensahe. Bakit nagiging boring, lalo na pag tinatamaan? Praise the Lord. Pero pagsusulit natin lahat, mga kapatid, bago maging huli ang lahat. Praise God. Meron po kami isang lingkod ng Diyos na kung saan, ano, sinamangan namin. Tapos uh, kasamahan namin doon sa isang organization sa Body of Christ, bishop siya, kabata, 37 o 39. Inatake. Eh, tapos nung inatake, eh ano, eh ilang araw, no, kasi nakaumatos. Tapos namatay. Kaawa, awa. Hindi natin alam ang ating buhay. Hindi natin alam kung saan, hanggang saan tayo. Kaya nga, habang may buhay tayo, grab that opportunity, mag-ayos sa harapan ng Panginoon. Tawag doon, ayun o, maging responsable. Amen? Praise God. Pag may pinagkatiwala si Lord sa iyo, hahanapan ah, ka ng <coughs> bunga nito later on. Look at the parable of the talents. Sinabi ko yan last week na ano, binigyan ng lima, binigyan ng dalawa, binigyan ng isa. Yung binigyan ng lima, naging sampu. Binigyan ng dalawa, naging apat. Yung binigyan ng isa, naging tamad. Hindi responsable. Ano yun? Nirebuke siya ni Lord. At saan siya tinapon? Sa nagngangalit ng ipin. Alam niyo yung nagngangalit? Hindi yan, ganyan. Saan yun? Sa langit ba yun? Hmm. Hindi. Hmm. At kung kung oras hindi ka naniniwala sa impyerno, hayaan mo, mararating mo yan kung hindi ka naniniwala. Praise God. Pero kung naniniwala ka naman, praise God, hindi yun ang dapat napuntahan mo. Kaya nga ibinigay niya ang buhay niya, ang buhay ni Jesus. Ang religion mo hindi makakapagligtas sa'yo. Ang mahirap niyan ay ano, umaatin ka pero religious pa rin ikaw. Same concept pa rin. Hindi to religion. Kaya nga may katuwiran, may kabanalan, may Jesus na tagapagligtas sa ating buhay. Hello, amen? Sabi ko nga, the price of greatness is responsibility. Paano ka magiging dakila? Responsible. Makikita mo yung mga umaangat, nakikita mo yung mga umaasenso, nakikita mo, bakit? Responsible sila. May tao pa ba ako rin itong kausap? Praise God. Kaya magiging responsable, magiging sa pamilya. Bakit? Pag hindi ka naging responsable, kung ano yung buhay na kinagisnan mo sa pamilya, magpamilya ka, ganun din ang mangyayari. Kaya nga sabi ko dapat ang sentro ng relasyon ang Diyos. Mas matibay dapat ang relasyon mo sa Diyos kaysa sa kaibigan mo. Mas matibay dapat ang relasyon mo kaysa sa sa Diyos kaysa sa asawa mo. Mas matibay dapat ang relasyon mo sa Diyos kaysa sa jowa mo. Ang mga salitang ito ay panggising sa bawat isa. Praise the Lord. Hallelujah. Praise God. At ang paniniwalaan niyo po kaya kung yung kaibigan mo, ang itinuturo, hindi patungkol kay Jesus, ang nag-glorify, check mo yung relasyon. Si Lord bang nag-glorify sa relasyon na yan? Kasi kung hindi, hindi makadiyos na relasyon yan. Masisira yan. Tingnan, sino yung ano? Sino ba yung artista na 12 years ba yun? Na nag-viral noon? Na may relasyon, 12 years na... ah, 12 years ba yun? Ewan ko, ay, Katrina Halili. Katrina Halili. Ayos yung ano mo. Ayos. Ayos. Ah? Kala ko si Rosana Ortiz eh. Sino kakakilala kay Rosana Ortiz? Sino yun? Eleven years? Sino? Ayun, yun ang tinatanong ko kasi hindi ko nga maalala eh. Yan tuloy, naunahan kayo ni Brother Ronald. <laughs> ah Pero, parang di ko alam yung chismis na yan, Brother Ronald. Bakit chismis naman sa amin? <laughs> di ko na <naman> alam <laughs> ah nakailang nakailang Naka, ilang? Naka ilan? Viral? Ilang taon? Ilang taon? Ilang taon? Mukhang magkaiba tayo ng channel yata sinasabing. Yan pa yata yung noon-noon noon pa yung na, kay Hay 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 Hayden ko eh. <laughs> ah? <laughs> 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 May dyaryo pa noon eh. <laughs> Praise the Lord. An Sino uli yun? Sino? Katniel. Ba Kat Ayun. Hindi ko kasi manlamis. Ang alam ko kasi Nora Honor at saka Bilma Santos lang. <laughs> Katrina. Katrin Bernardo at saka Then, Adan, Daniel Padilla, ayun. Ilang, ilang, ilang years? May 11, may 10. Oh, bahala na kayo, gusto nyo 15 pa eh. Sige ba? Gusto nyo 20 years pa eh. Hindi naman yun ang mahalaga eh. Kasi sinasabi ko, biruin mo, anhin mo, ang relasyon na tumagal na 10 taon, pagkatapos mababali, mawawala rin. Pag ang sentro ay hindi ang Diyos, mawawala yan. Kahit masabihin mo 20 years eh. Kahit masabihin mo 30 years eh. Ilagay mo ang 50. Pero masisira rin pala sa isang iglap. Kaya walang matibay na pundasyon na relasyon kundi ang Panginoon ang siyang sentro. Hmm. Praise God. Kaya ulitin ko, tingnan mo, who are the people around you? Alam mo, kung mali yung mga kasama mo, praise God. Kung sinungaling kasama mo, magiging sinungaling ka rin ang pinakamasaklap sa lahat ay yung kasinungalingan mo, paniniwalaan mo na later. Mabibigat ng salita ito. Why? Kasi kailangan magising ang bawat isa. Maging totoo ang bawat isa. Praise the Lord. Ang pagsunod natin, pananampalataya natin sa, sa Diyos ay dapat katotohanan. Praise the Lord. Hello, amen? Kaya, tingnan mo. Hallelujah. I repeat, the price of greatness is responsibility. Praise God. Gusto mo makiat? Pag hindi ka naging responsible, hindi ka kiyat, babagsak ka rin. Ilang hakbang lang, babagsak ka lang. Kahit na sabihin mong matalino ka eh. Kahit sinabi, sabihin mong mayaman ka pa eh. Kahit sabihin mong, ano pa, may influencia ka eh. Lahat mga eh. Praise God. Hello, amen. amen? President Marcos, 20 years. 20 years. Anong nangyari Pinakamahirap yan. Yung ang ganda ng simula mo, pagkatapos nun, ang dulo, sira, kapamakan. Yun. Ang kasiguruhan lang ay ang Diyos. Hello. Amen. Uulitin ko nito. Ang ganda kasi nito eh. O.J. Simpson. Praise God. Sino yung binigyan ko ng assignment? Bakit nawawala? Assignment niya sa Lord, napabalikin dito, pati, pati siya nawala. <laughs> The day you take complete responsibility for yourself is the day you stop making an inexcuses. Remember that. Ano yun? Kailan ka naging responsable sa sarili mo? Yung araw na uminto ka na saan? Sa mga excuses. Hello? Amen? Amen? Tayo po bilang mananampalataya dapat may integrity tayo sa buhay. Bilang mananampalataya ay ano? Ayos ang ating attitude. Bilang mananampalataya palataya. Praise God. Eh, meron tayong good manners and right conduct. Hello, Amen. Praise God. Isa sa manner yan ay ano, alam mo, pagkausap ka, marunong ka magpo at opo. Depende. Kung oras na mas matanda sa'yo, dapat magpo at opo ka. Pero make sure na tama ang ginagawa mo rin. Kasi yung iba, magalang. Opo, hindi po ako susunod po. Para sa yun? Ano pa? May manner yan. Dapat pagkausap ka, sumasagot. Ang chat ay pagkakausap yan. Alam nyo, hanggat hindi kayo nang kawalan ng modo, yung mga hindi magsisin, hindi ako naniniwala na ano, hindi mo makikita. kita. Kasi lahat tayo rito, ako unti-unti na at huwag kayong mag magantay lang kayo dahil ako mismo nag-aaral na rin ngayon. Ayoko na nang naloloko ko 'ko Kung kayo marunong sige, magpapakar magpapakarunong na rin at magre-research na rin ako diyan. Uli ko ang karami. Ngayon lang po ako nakakita, ngayon lang po ako nagsim. Makikita mo naman doon eh, 19 minutes naka-online. Mga ganong ugali. Naku po, kawalan ng modo at kawalan ng talagang pagpapahalaga. Mga kapatid, sinasabi ko ito, ang tamaan ay siya na nga magbago kung hindi, kapahamakan ng dulo. Yung simpleng mga bagay, maliliit na bagay, yan ang ikasisira mo. Hello, amen? Inuulit ko, hindi ko pinagbabawalan din dito na magrelasyon kayo. Ginaguide ko lang kayo. Make sure na sa tamang tao. Pero hindi ako ang pipili. Kaya wag na wag nyo idadahilan na pag kayo umibig, umalis kasi po, ay ano, umibig kayo. Ayaw ni Apostol. Hindi totoo yan. Eh kung yun ang pinili mo, ba't ako ahahad lang? Hindi ako pipili. May anawa ka na, Brother Ronald. <laughs> Praise God. Hindi ako pipili. But the thing is, eh bilang tatay nyo na eh. Sa totoo lang. Ako nang tatay nyo rito eh. Oh, eh ano, eh lang ka na. Pero pagkaya mong tanggapin, wala akong magagawa. Oh, pero sa mga ano pa, praise God, hallelujah. Lalo na kung nagantay ka na rin lang, eh di, gawin mo lang sa tama. Kasi naging trending dito pag umibig, nawawala sa church. Praise Katulad ni Armark. At ang masaklap, kung mali ang kinakausap mo at sasangayon sa'yo, lalo ka mapapamak. Ang masaklap, kay Armark, kaya ano may kinakausap na iba, pero ako mismo hindi kinakausap at inunfriend pa ako. Yan ba ang katotohanan? Kaya binubulgar ko ka talaga rito. At kung kayong kinakausap, at kasi nungalingan ang sasabihin nyo. Makikita nyo kung paano ang Diyos kikilos later on. Huwag nyo kong antayin na magdeklara ng mga bagay na ano, bilang babala sa bawat isa. Galit ang spirit ko sa kasalanan. Praise God. At ako'y nag, nagbababala. At kung ito'y babaliwala inyo, hindi nyo ako masisisi na kung saan nagsabi na ako, nagbigay na ako ng babala pangisip God, sino ang, anong babala na to? Asawa yan, ni Babalu. <laughs> Praise God. Para sumaya ng konti. Kasi galit ang spirit ko talaga sa gano'n eh. Oh. Eh, hey, hey. Hindi, hindi, hindi tama yun eh. Ang kasalanan, kasalanan. Kapahamakan ng dulo niyan. Hmm. Praise God. Hallelujah. Kaya, sabi ko, nako, Lord, bigyan mo po akong panalangin ko, bigyan mo ako ng mga ta o na kung saan, buong puso, na kung saan, hallelujah. Mahirap magsalita eh. Praise God. Kasi si Lord naghahantay na, naghahanap siya ng araw ay. Pero praise God. Ako kasi ay ininbesan din ng Panginoon. Actually, yung ginagawa ko ay kulang pa. Talaga, sa totoo lang, kulang pa. Praise the Lord. Gusto ko pang ialay lalo ang aking buhay na lagi kong sinasabi, Lord, hindi na kami makakaranas. Kasama kayo lahat sa pinagpipray ko ng, ano, ng kamatayan, rapture na lang. Pero Lord, maging tapat kami sa iyo. Praise God. Kasi pag naging tapat ka kailanman, hindi rin magkukulang ang Diyos sa iyo. Praise the Lord. Hello, amen? Biyaya niya, dadaloy at dadaloy. Pero pag hindi ka rin naging tapat, ganyan ka na lang sa level mong yan. Samantala, ang gusto ni Lord, the best ang ibibigay niya sa iyo. Praise the Lord. Amen po ba? Kung isipin ko, sarili ko, pamilya ko, wala akong dapat ikatakot. Dahil kung pamilya ko lang, apaw-apaw po ang pagpapala namin. Walang halong birot, kaya kayabangan niya. Sapat-sapat po. Hindi nga lang sapat, iapaw pa. Praise the Lord. Glory to God. Hello, amen? amen. Glory to God. Kaya nga mag-ayos ng buhay. Praise God. Sa mga natitirang mga Sino rito ang walang mga jowa pa? RC. Praise the Lord. Kung magbubuyo sa iyo at ibubuyo sa iyo hindi man nanong wag ka makinig sa nang bubuyo. Praise the Lord. Hallelujah. Cheryl, batang-bata ka pa ha. Masisinturon kita pag nag-boyfriend ka. Praise God. Joy, buliin mo na. Kung ayaw sa'yo, buliin mo. mga birong, mga ganyan lang. Kasi, nakakasakit kaya yung nag-invest ka, pagkatapos babaliwalain ka, ng ganun-ganun lang. Totoo lang. Praise God. Yung pang, konting bagay, iiwan mo ang church, ano kasalanan ng church? Hindi kayo po ang dahilan. ano kasalanan ko? Kung isipin mo, may nagawa na ako sa church. Ha? May nagawa na ako. Ang nais ko sa puso ni naman at kabanalan. Praise the Lord. Glory to God. Mahirap lumayo sa Panginoon. Kita niyo si Kuya Jester niyo, nagpapatotoo. mahirap lumayo sa Panginoon. Mahirap lumayo. Praise the Lord. Mahirap Kaya nga maging responsable kayo sa, sa asawa niyo, sa pamilya niyo. Kung wala sa Diyos, gawin nyo ang nararapat. Kasi kahit anong tindi ng pagmamahalan nyo, kahit anong tindi ng kayamanan nyo, kung wala sa Diyos yan, mawawasak yan. Mawawasak yan, masisira yan. Nagbigay na nga ako ng halimbawa eh. Kahit anong ganda ng kasal, alala nyo kasal ni Gabi at saka ni Sharon? Oh, na, naalala nyo pa yon Cheryl? Naalala mo yon Ang kasal ni Gabi at ni Sharon? Aha, praise the Lord. ha, pinakamatindi. Naalala mo yon Brad? Ron? Ah? kasal niya. bakit hindi mo naalala yung kasal niya? Naalala mo, Roger? Nagkunyari ka pa, ha? Sa so, antalang pag nakikita mo si Sharon, humihiyaw ka? Hindi, ha? Sa, sa, sa Manila Cathedral? grabe. Talagang sobrang ano yun. At tingnan mo ang mga ninong at ninang, ha? oh, matitindi, ha? Matitindi. Pero grabe, oh. Pero... Taib. Wala akong masama. Kung nanonood man si Sharon, wala akong masamang sabi dito. Ha? Ah. Praise the Lord. Hallelujah. The thing is, pag ang pundasyon, naku magising at matauhan bago maging huli ang lahat. John Maxwell. Kaya dito, ay sabi, na, sabi ni O.J. Simpson, ayan o, be responsible for yourself. At pag naging responsable ka, tatanggalin mo yung mga excuses mo. And the moment natanggal ng excuses mo, that's the day you start to the top hanggat hindi mo tinatanggal ang excuses mo, hindi kaangat. Hindi kaangat. Pero kung manatili ka, gusto mo yan, so be it. It's up to you. John Maxwell, the greatest day in your life and mine is when we take total responsibility for our attitudes. Anong sabi ni John Maxwell? Lingkod ng Diyos to. Ano yun? The day you take responsibility for what? For your attitude. Praise God. And the moment na naging responsible ka sa attitude mo, anong sabi niya? That's the day we truly grow up. Pag naging responsable ka sa attitude mo, you will grow. Hello. Amen. Praise God. Tapos binasa natin to na kung saan, ay ano, Joshua chapter 1, hindi ko na po babasahin lahat yan. Okay, praise God. Kundi si, si Joshua, I si Moses namatay at ang ipinalit si Moses. Minsan, nawawala. Sabi ko, hindi hindi naman ibig sabihin mamatay yung leader mo. Lalo na kung ako tinutukoy mo. Hmm. Hindi ako yun. Praise the Lord. Hallelujah. Eh ano, ang ibig sabihin lang niyan, minsan, kaya nga, pati yung nag-invite sa'yo, minsan talagang inaalis eh. Nawawala. Bakit? Nagwawala sila eh. Oh. Eh anong nangyayari? Bakit kay ginana? To take his place. And what does it mean? Ikaw ngayon ang papalit ibang usapan yung Moses pagkatapos ay ano yung Joshua nagpatuloy yung yung Moses talaga nagsacrifice si Moses ah tapat si Moses praise God pero yung pinasa kay Joshua ito yung generation na they conquer their promised land ito yung overflowing promised land is a land of more than enough di ka ba nangangarap na after 10 years after 20 years ibang-iba na ang buhay mo. Mas maganda 10 years na lang. After 5 years na lang eh. Ibang-iba na ang buhay mo. Pero alam mo ba, kaya kapag papalain ng Diyos, may purpose yan. Praise God. Amen? Kung tingnan, kung ngayon, nakakaranas na ng kakulangan, nagsisikap ka, praise God, nagninegosyo ka, come on. I pray and I declare, I-bless ni Lord ikaw. But the thing is, there is always a reason behind. Tantandaan nyo, in every promise of God, at the back of that promise, there is a command behind. If you do the, the command, promise will come. Hello, amen? Praise God, hallelujah. Okay, tuloy natin. natin. anong dapat? Magkaroon, there must be renewing of mind. Ang mga sinasabi kong ito, alam mo, hindi tatalab to sa'yo hanggat hindi nababago ang kaisipan mo at konsepto mo ang mga kaisipan na ito, kukontrahin mo hanggat hindi nababago ang kaisipan mo, yung konsepto mo. Papasok lang dito, lalabas lang dito pag hindi nabago ang konsepto mo. Hello, amen? Parang ganito yan, sinasabihan ka ng magulang mo, mag-aaral ka mabuti. But the thing is, ang pag-aaral ng mabuti, hindi naman yan talaga ano, uh, kasiguruhan na magtatagumpay ka later. Praise God. But the thing is, yung renewing of mind is so important. Kaya nga, sa Romans chapter 12, verse 2, anong sabi doon? Don't copy the behavior and customs of this world. Ano yun? Huwag mo daw gayahin. Alin? Behavior. pag -ugali. Sa mundong ito. Nakaugalian. Sa mundong ito. Sino ang ginagaya mo? Makamundo o makadiyos? Praise God. Hallel. Ulitin ko, yung mga kasamang, mga taong kasama mo, kasi pag sinungaling ang kasama mo, madadamay ka. Parang ganito, pag lasinggero ang kasama mo, magiging lasinggero ka. O, maliwanag yung kasabihan, tell me who your friends are and I will tell you who you are. Hello, amen? Sabi ko pa nga noon, di ba? Oh, may sabi ko, di ba? Oh, sinong nakakakilala rito na yung mga magbababoy? Meron ba kayong kilalang magbababoy na payat? Karamihan magbababoy ay ano? Bakit? Sinong laging kasama? Alam mo kung sino kasama mo, naku, mahahawa ka talaga. Praise God. May kwento pa nga ako noon na naging may kabarkada ako, grade 1, grade ano, uh, first year high school, makapagal pa, aperido noon. Praise the Lord. Ay ano, Ah, uh, Kaibiga, kaibigan ko yun, best friend ko rin yun. At pagkatapos sa oras na ang tawag namin doon sa kanya, Barok, bakit? Pag ginulat mo, ano, nauulit-ulit ang kanyang sinasabi. Uy, kamusta ka na? Mamabububuti. Mamabubububuti. Biruin mo yun. Lagi kong kasama. Later on, napapansin ko, pag nagugulat ako, ano, na kabababan man. Nagaganyan din ako. Biruin mo, kung hanggang ngayon, kaibigan ko pa yun at kasama ko pa, paano na lang ako magpipipiprips? Di mapapapahaba ang sasasabihin ko, di ba? Bakit? Mahahahawa ka. Oh. Iyon nga, di ba? Another one, kinekwento ko rin. Sa mga hindi pa naka, pero kabisado na nung ilan. Yung mga nasa paranyake noon, na kung saan na yan, no? di, may customer merang ati ko noon. Ha? Mayaman yun, ha? Multimillionaire yung customer merang ati ko sa parlor noon, ha? Na ano, ganyan naman yun, no? Pag tinanong mo yun pag ganyan niya, alam niyo yung, yung eyeball niya, yung black, iikot ng iikot yan. Kaya nung bagong-bago kong salta rito at nakita ko yon, bata pa ako, mas bata pa ako kay e Thea noon. Pagkakita ko ganyan, gulat ako. Tapos nung makita ko, naulit. Kaya ang ginawa ko, lumapit ako at tinitigan siya. Ako, ganyan ako. Inaabangan ko talaga na umiikot yung mamaya maya, muntik na akong masubso. Bakit may nambatok sa likod ko yung ate ko? Huwag, anong ginagawa mo diyan? Eh, ganyan. Tapos, i-ikot ng iikot i-ikot to. Iya, pag subukan mo lang na 'yung kasama mo ganyan lagi, ganyan. Mamay may, may mahahawakan ng... oh, din. Amir. Iba, kasi magagaya ka eh. Subukan mo, ang kasama mo lagi nagkukulangot. Oh. Ah. oh. Oh, magkukulangot ka rin. Oh. At saka 'yung mga nagkukulangot, nagtataka ko, pagkatapos mo magkulangot. Tinitigdan mo. Di ba? Sa totoo lang, di ba? Bakit kaya? Anong dahilan? Pag ganyan mo, tinitignan. Malay mo kung may free. O, nagkukot ko. Di ba nakakahawa yan? Pag nagaganyan kayo, pwede ba yung hinlalaki nyo sa paan? Kakahawa yan. Kaya may mga bagay-bagay na ano, ako ayusin mo, sinong kasama mo, mahahawa ka. Mahahawa ka. Kaya pag nakita mo, nag-invite sa'yo, kaya nag-ano sa'yo, at mali ang ginagawa, sabihan mo. Di tama yan. Huwag mong hanapin yung sa sa'yo, yung kakampi sa'yo. Bakit? Pares kayo mapapamak. Papares kayo mapapamak. Ako nagsasabi sa'yo, magbago ng kaisipan, magbago ng konsepto. Bakit? Sabi nyo, but let God transform you into a new person by changing the way you think. Then, you will learn to know God's will for you, which is good and pleasant and perfect. Ang the best po na magawa natin ay yung kalooban ng Diyos sa buhay natin. Amen? Praise. Hello, andyan pa ba kayo? Amen ba? We will grow. We will expand. Praise God. Pero ang kinakausap ko, yung mga responsable, totoo. Praise the Lord. Amen? In spite of this, we will grow and we will expand. Lagi yung prayer, sabi ko, Lord, we will go deeper. Amen. But Lord, not just deeper, we will go wider. Amen. But not just wider, we will go higher. Amen. Hindi masamang mangarap. Lalo na ang pangarap na ito ay para sa Diyos. Yung naniniwala, magsabi ng amen. amen. Praise God. Yung totoo, magsabi ng amen. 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 Praise God. Kaya mas malakas yung naniniwala kaysa sa totoo. Amen. Praise the Lord. Mas mahina yung amen ng yung totoo eh. Praise God. Kaya mag-isip-isip. Yung iba, may mga taong mahina ang ulong mag-isip. May mga tao na pagdating sa klase, mahina ang ulo. Pero pagdating sa kalokohan ang galing. May mga kilala kayong ganon? Siguro yung ngiti ay prueba na yun na meron. Ano? May mga ganon eh. Ah, may kilala kayo? Ang galing mag-isip pagdating sa kalakuan. Pagdating sa kasalanan ng galing, pero sa iba, hindi umaasahan, mahina. Pero sa kasalanan, ang talino. Nako po. Kaya, nako po. Pag ganun, magbago ng isip. Alam niyo, mahihirap mabago ang isang tao, parehas pa rin ang kaisipan, ang konsepto. Bakit? Kahit sasabihan mo, hindi yan makikinig. Babaliwala niya yan. Babaliwala niya yan. Nako po kapahamakan yan. Darating ang oras, nako, ikaw din ang mapapahamak o magsasaper sa ganung kaugalian. Tatandaan mo to, makinig ka mga buto. Alam mo ba na si Lord wala nang inihandang bago? Damn. lahat, pati yung mga nasa online. Alam niyo yung nasa online, mahirap magbago rin yan, hindi magbabago ng isip. Umaatin naman ako, saan? Sa online. Praise God. Na kung saan, konting bagay. Sa halip na ano, ay kasi may ginawa ko, ay kasi ganito. Ay, sa totoo lang, pag nakasanayan mo ng ganun, lagi kang may dahilan. O ba? Diba? Pag may dahilan, ay pag, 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 pag ano, pag, pag ayaw, may dahilan. Pag gusto, may, may paraan. If there is a will, there is a way. If there is a way, there is a road. Wala lang. Wala na siyang bagong inihanda. Sabi niyo, bakit? Lahat nakahanda na eh. Alam mo ba si Lord, lahat inihanda na niya? Eh bakit hindi pa nangyayari? Ikaw o tayo kasi ang hindi pa handa. Pero ang dami nang nahihanda ni Lord. Ready na ang lahat. Praise God. Kung handa ka lang, makakaranas ka talaga. Hello, amen? Kaya dapat na maranasan, matutunan mo Hallelujah. Ay ano, sumunod sa Diyos. Magpagamit sa Panginoon. Lahat nakahanda na. Ikaw na lang ang inihanda. Yan ang dahilan kung bakit kailangan natin ng kanyang salita. Yan ang dahilan na sabi ko nga, tapat tayo. Praise God to those who are faithfully and righteously sumusunod, nagbabasa ng salita ng Diyos. Yung iba, ano, eh pag hindi mo napansin, ay, hey, nako, sawa na akong magsabi sa inyo ng ano, uh, ipapaloap kayo. Kung ayaw nyo, huwag nyo. Praise the Lord. Hallelujah. Bakit? Eh, ilang beses na ganyan. Hindi pa rin ginagawa. Eh, hey, mukhang di mo talaga priority ang relasyon mo sa Panginoon. It's up to you kung ganyan. Buong katapatan dapat gagawin yan para may bunga. Bakit? Ang salita ng Diyos ang magdadala sa iyo ng katagumpayan. Praise the Lord. Amen? Praise God. Kaya nga sabi ko, Lord, hallelujah. Praise the Lord. In spite of Lord, lalago kami. Praise God. In spite of Lord, praise God. Mag-expand kami. Sa kabila ng lahat. Lord, mabubuo yung worship team. Nawala yung drummer. Hindi ba hali, andyan yung drum. Dalawa nga ang drums eh. Praise the Lord. Hallelujah. May ikatlo nga eh. Tingnan si Joy, kasi laki ng drum. Praise the Lord. Hallelujah. Kasi ang talent, napag-aaralan yan. Napag-aaralan yan. Napag-aaralan. Those who are willing and obedient, you will eat the good fruit of the land. Tandaan niyo yan. Praise the Lord. Di after si Lord sa talent mo. Praise God. Hallelujah. Glory to God. Yan si Jester. Hindi naman talaga ano eh. Oh, naturuan lang siya. Oh. Pero nag Praise God. Hallelujah. Alam niyo ba ang boses niya dati? Parang si Mika lang. <laughs> ah? Oh, 'yun pala totoo nga ba 'yon? Oh. Praise God. <laughs> Kasi uh, <laughs> Parang ibig mo ayaw mo, kaya dinelete mo kaagad. Parang gusto mo ring i-delete kaagad si Mika. Ah. <laughs> Oba kanina kasama namin si Pastor Romel Gibare, eh. kanina eh. Kasama namin 'yan. Eh ba, yung mga unang album ni Pastor Romel kahit mapanood niya to, sa totoo lang. Oh. Ang bihira yung mga una niya, pati yung mga Dancing in the Street, meron pa siyang Tagalog. Compare mo ngayon, ibang-iba. Compare mo ngayon, ibang-iba, grabe. Praise God. Eh, si Pastor Romel, grabe ang mga invitation niya. Hindi lang lokal, kundi pati sa abroad. Pati sa abroad yan. Grabe. Praise the Lord. Glory to God. Hallelujah. Amen? Ibang klase kaya yun? Sumunod ka lang. Praise the Lord. Ah, passion ko, Lord. Maglilingkod ako sa iyo. Lord, hallelujah. Mangangaral ako ng salita ng Diyos. Kaya nga, alam niyo, ang passion ko, dalawa o tatlo, same lang ang backing style ng preaching. Praise God. Marami? Same konti. Same. Bakit? Eh, parehong Diyos. Same God ang aking pinaglilingkuran. Kaya same lang. Praise the Lord. Glory to God. Kaya nga, magkakaroon ng Sunday worship sa Australia ngayong taong ito. Praise. Kung kailan, abangan nyo. At kayo naman ang naka-online, doon ang live bilang ganti. Praise the Lord. Hallelujah. Kakaroon. Hallelujah. Sabi ko, kahit tatlo lang tayo. Ay, hindi. Kahit pito. Kaho, kahit sampu. Ilan lang yan. Basta face-to-face -face na worship service sa Australia. Oh, praise the Lord. Hallelujah. And glory to God. Hallelujah. I really believe, praise God, hallelujah, that this year, ay another continent pa ang pwedeng buksan ng Diyos. Praise God. Nakalabas na kami ng Asia continent. Australia is another continent. Another continent ang susunod. An Antarctica. <laughs> Praise the Lord. Glory to God. Hallelujah. Ha? Praise God. Eh, hey, marami kang pera? Hindi. Hindi naman dahil sa pera yan eh. Wala nga kami, wala kami pera pero may nangyayaring ganon. Bakit? Is, nagpapatotoo ko, hindi to kaya bangan, ito kayabangan, kundi ito'y biyaya ng Diyos biyaya ng Diyos. Praise God. Sa Asia, yan, may Southeast, doon, no? puro Southeast Asia lang napupuntan ko. Pero nakarating na nang, hindi, nakalabas na, hindi lang Southeast Asia. Bakit? Eh, praise God. UAE, ay Middle East yan eh, pero, sino nakakaalam na Middle East is Asia? What is the biggest continent? Praise God. Oh. Middle East is an Asia. Praise the Lord. Itong dalawang to galing ng Qatar. Yan. Oh, Asia rin yun. Middle East is an Asia. Asian continent yan. Praise the Lord. Amen? Glory to God. Malay mo, mapunta pa kami ng Maldives. Praise God. Ay, mga kinakwento ko, kayo lang naman naman, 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 naman. Hindi. Hindi lang kami. Kung napuntahan namin, mga ano, eh, makakasama rin kayo later. But the thing is, praise the Lord. It needs commitment. Hindi pera ang ina ang hinahanap dito. Praise God. Amen? Isang araw na lang makikita mo si Jester nagki-keyboard sa Australia rin. Gugulat kayo ko ang worship leader si Mika. Saan? Ah? Hindi. Sa buhol. Praise God. Praise God. asa Hillsong. O sabi ni Nido, hindi Hillsong, kundi Hellsong. Maka-impyernong langi, kanta, pambihiraw. hindi Mga kapatid, ito, siya sabi ko nang gaganyan. Bakit? Making makatotohanan tayo. Hello, amen? amen? Be rooted in His Word. Amen. Di ba ang yan kung hindi ka magiging rooted? Hmm. Kung pangit ang nakaraan ng chapter ng buhay mo, wag mong panatiliin pangit. Kung pangit ang manakaraang taon, wag mo nang sisihin ang pandemya. Praise God. Kasi kung pangit yan, dapat mabago. E paano mababago? Ikaw mismo magbago. Praise God. Bakit? Bakit kailangan mabago? E kasama yan sa tinubos ng Panginoong Yeso eh. At walang sumagot. Hindi niyo ba alam? Kung kasalanan natin tinubos, nilinis, e eh lang pati pangkabuhayan natin, Oh, magbasa tayo. Oh, magbasa tayo. Praise God. Ephesians chapter 1 verse 7. Ephesians chapter 1 verse 7. Ayan. ESV. In Him, we have redemption. Ano yung sinabi, ano sa Tagalog redemption? Pagtubos. Sa Kanya, meron tayong katubusan. Sa pamagitan ano? Through His blood. Kaya tayo natubos sa pamagitan ng Kanyang dugo. So in short, matindi ang dugo ng ating Panginoong Heso Kristo. Hindi lang naglinis ng kasalanan natin, naglinis din ng kahirapan natin, naglinis din ng, alam, ng mga karamdaman natin. Kaya ang dugo ng Panginoong Heso Kristo, by His stripe, we are healed. Praise God. Halal, ano pa? Oh, the forgiveness of our trespasses according to the riches of His grace mantindi ang masaga ng biyaya ng Diyos sa atin. Sa Tagalog yan, titingnan niya sa Tagalog yan. Okay, babasahin ko lang po sa Tagalog. Sa ASND, ang sabi doon, verse 7, sa Tagalog ha, ang sabi po doon ay, oh, sa pamamagitan ng dugo ni Kristo, tinubos tayo na ang ibig sabihin ay pinatawad ang mga kasalanan natin. Kasunod, napakalaki ng biyayang ipinagkaloob sa atin ng Diyos. Ano? napakalaki ng biyayang ipinagkaloob sa atin ng Diyos. Grabe. Take note huh, for that word. Ah. Huh? Napakalaki ng biyayang ipinagkaloob sa atin ng Diyos. Malaki ba? Malaki ba? Hindi. Napakalaki. Iba yung malaki sa napakalaki. Oh, tapos ano pa sabi na? binigyan niya tayo ng karunungan at pangunawa. Biruin mo, kasama sa katubusan, pag tinubos ka ng Panginoon, tatalino ka. Praise the Lord. Hello, amen ba? Praise God. Meron ko nabasa. Sabi niya, praise the Lord, hallelujah. Glory to God. Sabi niya, alam mo, sabi niya, mahirap na kung saan ay manligaw. Sabi ng lalaki, mahirap manligaw. Kasi, sabi niya sa dalaga, kasi sa inyo yun, gusto ko na ko pero pangit ako eh. Sabi niya, sabi naman ng dalaga, alam mo ba, nasa sa, sa Diyos, wala siyang, walang pangit sa Diyos. Sabi niya, walang pangit sa Diyos. Lahat ng ano ay maganda at gwapo sa harapan ng Diyos. Walang tingin siyang pangit. Kaya sabi ng lalaki, ibig mong sabihin, sa tingin mo, gwapo ako. Sabi ng babae, hindi ako Diyos. Wala lang, kalimutan nyo na lang. Kalimutan nyo na lang. Kalimutan nyo na lang. Bahala na kayo mag-isip. Praise the Lord. Yan lahat, guwapo at maganda sa paningin ng Diyos. Kesa, ano yan? Guwapo ako? Hindi ako ang Diyos. Wala na lang. Ang laki ng biyayang ipinagkaloob niya. Kasama rito ang alin. Binigyan niya tayo ng karunungan at pangunawa. Biruin mo yan. Katingnam mo, pag oras na nakakilala ka sa Panginoon, tatalino ka eh. Praise God. Bakit? Maaayos ma ang konsepto mo? Yung tamad kang mag-aral, mababago. Kaya tatalino ka. Praise God. Hello, amen? Yung mga nakasanayan mo, mababago. Kaya kung nabago ang lahat ng yan, everything follows. May domino effect. Hindi ho totoo na nakakilala ka sa Panginoon pero walang pagbabago. Hindi totoong nakakilala yan. Hello, amen. amen. At ang nakakilala sa Panginoon, nagpapatuloy yan. Amen. Praise God. Kaya sa verse na binasa natin, ha? sa Ephesians chapter 1 verse 7, hallelujah, andyan lahat nakapaloob. Oh, di ba binasa ko sa Tagalog? Pati talino, pangunawa, karunungan, kaalaman, biyaya, umaapaw. Nakapalog dyan. Kaya tandaan mo, ang halaga ng dugo ng Panginoon sa si Kristo na siyang tumubo sa atin. Nilinis niya tayo, pinatawad niya tayo, binigyan niya tayo ng buhay na walang hanggan, kasama ang ating kabuhayan. Kaya, tatalino kayo, edi, yayaman ka. Ayaw niyo, huwag niyo. Praise God. kaya ang ating major foundation sa buhay is not our education, not our business, not our riches, nor our fame, but Jesus who saved us. That's the foundation of life. Hello, amen. Praise. We are sanctified. Sanctification, holiness is our foundation. The Lord separates us from this world. Inihiwalay niya tayo, kaya huwag kang gagaya sa mundo. Romans 12, chapter 2, babalikan ko, do not be conformed. Mm -hmm. Praise God. Saan? To the pattern of this world. Kaya nakikita mo, sinungaling, nakikita mo, tuso, nakikita mo, nandaraya, napagpapala sa tingin mo, huwag mong kaingitan yun. Huwag mong kaingitan yun. Bakit? May katapusan yan. Mm -hmm. Praise the Lord. Hello, Amen. Kaya, makinig mabuti. Every time you commit sin, you ruin your life. Sa tuwing magkakasala ka, sinisira mo ang buhay mo kahit walang nakakakita. Ikaw mismo ang sumisira sa buhay mo. Bago maging huli ang lahat, kapatid. Kaya ang gusto ng demonyo, hindi mo mapapansin, ang gusto ng demonyo magkasala ka. Bakit? Alam niya na nasisira ang buhay mo. Kaya kung may kasalanan, I repeat. Kaya mamaya, praise God. Alay, pati yung mga nasa online, kung may kasalanan, itigil. Bago maging huli ang lahat. Praise the Lord. Hallelujah. Hey, or else, bandage ka na dyan sa kasalanan. Tingnan mo, pag nakasanayan mo, ulitin ko, lalo ng pita ng laman. Ang hirap itigil yan. Pita ng laman. Kaya yung mga yung hindi makapagpigil, sabi mismo sa Bible eh, sabi ni Pablo, kung hindi ka makapagpigil, mag-asawa ka na lang. Kesa naman bandage ka sa kasalanan. Praise God. Kaya kung nakaranas ka ng kasalanan at naulit-ulit, sex, eh, mag-asawa ka na lang. Mag-asawa ka na lang. Pero kung may asawa ka na at may baka bang karelasyon, ay, delikado. Pero kung hindi, ikaw single at ano, mag-asawa na lang. Kesa naman magpatuloy sa kasalanan. Or else, magiging bandage ka. Alam mo no, ba, pag bandage ka na dyan, naku po, mahirap lumaya dyan. Yan yung kasalanan ng hirap. Tatlo lang ang kasalanan na laging sisira ng buhay ng tao. Tatlo lang yan, paikot-ikot lang yan. Pride, lust of the flesh, ano pa? Love of money. Ano yan? Three G's. Gold, girls or guys, or ano? Glory. Glory, kayabangan. Gold, Ayan, love of money. Girl or guy. Ako, diyan lang magpapaikot-ikot. Yan ang sisira. Kung hindi ka bagsak sa kaspita ng laman, check mo sarili mo. Saan? Sa love of money. Kung hindi naman, sa kayabangan. Yung glory to me. Walang ipang magaling, kundi ikaw lang. Kayabangan. Pride of life. Sisira. Ang pride of life, sisira yan ng buhay. Hello, amen? Kaya nga pag band ka diyan, nakakatakot yan. Praise God. Sa Thailand, alam niyo ba sa Thailand may elepante? Tingnan mo yung katabi mo, sabi mong bagay ka doon. Den, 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 Praise God. May elepante doon na kung saan, eh, narinig ko sa isang preacher, na kung saan doon pala, eh, yung isang napakalaking elepante na kung saan, ay ano, meron po siyang tanikala sa paa. Manipis lang yung tanikala. At hindi naman kahabaan yung tanikala. Pero yung lumaki na yung elepante yun, yung tanika lang yun, hindi na nakakabit sa isang poste para hindi siya makalayo. Kundi, ano yun? Ano lang? Ah. Inalis na doon sa may posting pinagkakabitan. Sabi niyo bakit? Ay, Ay walang kagana-gana. Isa pa. Ay. Kasi, yung elepanting yon maliit pa lang, nilagyan na na ng tanikala sa paa. Pagkatapos, nakalak doon sa posting yon Every time, nalalayo siya pipilitin niya. Siyempre, malit pa lang siya. Hindi niya kaya. Kaya alam niya yon pag oras na, no, pa, hanggang doon na, mapipigilan. Kahit na, nung maliit pa siya nang maliit, ah, na, al alam mo yun, si Sir oh, napuntahan ni Susan si Sus si Sus si Sus yun. Hmm. Pipilitin niya ang ganyan, pero hindi siya makakawala. Maliit pa lang. Habang lumalaki yan, ay ano, alam na niya yon Kaya hindi pante, pa alam na niya kung hanggang saan lang siya. Nung malaki na siya, may kapasidad na siya, na ano, nasirain yun, hindi na niya ginagawa. Kaya inalis na nga doon sa ano eh, pinagkakabitan eh. Pero yung elepanting yun, hindi yun lalayo, ang gandun lang. Pag nakita na yung gandun lang, hindi na siya lalayo. Kaya kahit tinanggal na yan, ang gandun lang yan. Bakit? Bandage na siya. Nakasanayan na niya yon. Kanya nang kasalanan. Bandage ka. Makakasanayan mo. Kaya nga hindi ka lalayo, ang gandun ka lang. Yan ang target ng demonyo. Kanino ginawa yan una sa mga Israelites? Ano yun? Sino? Si Pero. Bakit gumawa ng matinding himala ang Diyos? Para lang ilabas ang Israelita sa Egypt. Sabi niya, huwag kayong sasamba. No, no. O sige, pinapayagan ko na kayong sumamba. Pero huwag kayong lalayo. O sige, lumayo na kayo. Pero huwag niyo isasama ang inyong sambayanan. O sige, sama niyo ang sambayanan niyo. Pero huwag niyo isasama ang inyong are arian Matindi ang band-aids na ginawa ng demonyo kaya nga ito dapat mabagong konseptong 'yan. Praise God. At kung ang ganitong preaching baliwala sa nako, hindi ka lang bandage. Ikaw ay ano? Bulak na, bingi na. Kaya, kaya ganito katitindi ang sinasabi ko. Bakit? Para matauhan. Hello. Amen. Ayoko na mapahamak ang bawat isa. Nag nagmamahalan tayo bilang pamilya. Praise God, walang abusuan, walang anumang kalaswaan. Kaya nga sabi ko, halali, nagtuturo ako. Hindi ako perpekto. Pero, praise God, kung meron kayong dapat gayahin, just like Paul, sabi ni Paul sa 1 Corinthians 11.1, imitate me as I imitate Christ. Kung meron kayong gagayahin sa church na ito, hindi yung nag-invite sa hindi yung kasama mo, ako. Amen. Praise God. Hello, amen? amen? Praise God. Para nagkakaintindihan tayo. Kasi baka mamaya, yung lagi mong kasamang ginagaya mo. Hindi tama yan. Praise God. Kung siya on and off magbasa, hindi tama yan. Kung siya hindi nagsosolwin, hindi siya nagano, hindi siya asin at sanlibutan, ng, uh, asin at ilaw ng sanlibutan ito, kung siyang gayahin. Kung siya hindi siya sishare, kung siyang gayahin. Kahit pa siya, kung nang tatrabaw kumikita na, gandun lang yun. Hindi yan nakakalayo. Katulad ng isang elepante. Isamantala, eh, ang gusto ng Panginoon, ay ano, ipromote ka. Pagpalain ka. Amen. I pray na yung mga nandito na marilong sumunod, maglingkod ng totoo at makatotohanan. Sisimulan kayo ng Diyos. Six digits in the name of Jesus. Amen. Six digits na income. Pwede ba yun? Oo. Oh. Praise God. Six digits. Praise God. Hallelujah. Nag-iisip yung iba, inang kaya yun, six digits. <laughs> Praise God. Eh, di lalo na. Pag, pag napagkatiwalaan ka, kasi sa five digits na pagkatiwalaan ka, parating doon sa six digits. Pag yung six digits na pagkatiwalaan ka, hmm, praise God, saan pamunta? Di seven digits. Praise the Lord. Hello, amen? amen. Eh, bakit ko ito sinasabi? Sabi niya, bakit? bakit? Kasi ang next na point natin is what? Number two is, jaran. Ayaw pa rin. Yun. Pakibasa. Paniwalaan mo. Praise God. You need to exercise your faith. Yung naririnig mo ngayon. Mm. Praise the Lord. Kaya nga maging tapat ka sa Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Amen ba? Mm. Praise God. Pwedeng pagpalain si Rod later on. Pamira ito pala. Ito. Graduate pala ito. Kaya nga, lo, lo, sabi ko, Rod, pamira. Si Marvin, nag-resign na mag sa mga trabaho niyo? Ah, si Marvin lang? Si Marvin, nag-resign ka na? Praise God. Hallelujah. Kakatrabaho ka. Pwede ka sa bangko, Brad. Tabi ka ng tailor. Wala kang gagawin. Nakanganga ka lang. Napag nagbibilan pa. Joke lang. Joke lang. Joke lang. Joke lang. Joke lang. Oh, huwag ka magano. Kasi ah, pambihira. Still, kaya mo niya magbigay mo. But the thing is, praise God. Magpray ka lang, Lord, bigyan mo ako ng the best na trabaho para sa'yo. Praise God. Hallelujah. Huwag matakot. Praise God. Exercise your faith. Ang magpapakilos nito ngayon, sumusunod ka, sumasamba ka, Lord, maglilingkod ako sa iyo. Hallelujah. Pairalin mo ngayon ang iyong pananampalataya. Amen. Praise God. At pag nanampalataya ka, walang bagay na imposible sa iyo. Praise God. Amen. At pag nagtrabaho kayo, huwag niyo iiwan ang, ang pagsamba niyo sa Panginoon. Huwag niyo kakatuwiran kasi lunes hanggang sabado, pagod ako eh. Di sana hindi ka na nagtrabaho para nakasamba ka sa Panginoon. Kasi mayroong ganong katwiran eh. Kaya hindi nakakasamba ngayon. Bakit? Pagod sa trabaho, lunes hanggang sabado. Praise the Lord. Sana nga. Sana pala hindi na siya ng katrabaho, no? Isipin ko nga kaya yung mga pinasok ko sa trabaho na hindi na umaatin ngayon. Sana hindi ko na pinasok, ano? Pambihira. Praise the Lord. Hello, Amen? Praise the Lord. Hallelujah. Kaya, pag si Joy Mildred, hindi na umatin yan, sabi mo, tanggalin sa trabaho. <laughs> Praise God. Pero pag ikaw, hindi na umatin, Joy, sabi mo, siya sa trabaho. <laughs> Gandihan lang yan, ano? Kasi, pangit na, ano, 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 pambihira. Oh. Ay, at, eh, sam, samantalang dapat sa trabaho, trabaho, isa doon sa Panginoon. Pagod ako. Ang totoong kapahingahan sa Diyos. Amen. <laughs> Meron ba kayong kilala? Walang ginagawa? Pagod? Bakit? Walang Panginoon eh. Walang Panginoon eh. Hmm. Pero this time, exercise your faith. Kaya mula ngayon, Roger, pag may katiwilan, hindi ako nakaka-attend. Broken ako. <laughs> Praise God. At kung kailangan mo ng mga advice, Brad, Magsabi ka lang sa akin. Praise the Lord. Wag sa iba. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. Exercise your faith. You need to exercise your faith. Ang totoong, ang totoong mananampalataya, kaya nga mananampalataya ang tawag eh. Oh, sa English yun, believer, naniniwala. Ang ginagamit, pananampalataya. Praise the Lord. Hello, amen? Joshua chapter 5, chapter 1 verse 5. Praise God. O oh, an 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 nyari diyan. Nako, pinabayaan niyo na. Oh, chapter 1 verse 5. No one will be able to stand against you as long as you live, for I will be with you as I was with Moses. I will not fail you or abandon you. Grabe! Grabe, oh! No one will be able to stand against you. Ha? Huh? Huh? As long as you live. Praise the Lord. Ah? Ah, praise God. Ang ah, mukhang ito maraming galit. Lalo na sa pinanggalingan namin, sinisilip ako. Nalalaman ko. Hmm. Praise God. Pero no one will be able to stand against you as long as you live dami na nanalangin na gusto bumagsak ako. Hmm. Praise the Lord. Anong nangyari? Binagsakan ako lalo ng pagpapala. Amen. Praise, hindi magtatagumpay. As long as you have faith in the Lord and obeying, doing the will of God. Amen. Hello, amen. amen? Praise the Lord. Hallelujah. <laughs> Alam niyo ba? May mga tao talaga. Ako, may sumisilip talaga rito eh. Nang mga galing dito. Hmm, may sumisilip. Bakit? Tinitingnan ko sino mga matin. Alam nyo, tinatawagan. Merong bago-bago lang, tinawagan. Praise God, tinawagan, tinatawagan. Nako po. Praise God, hallelujah. But the thing is, nako. Hindi nyo kilala yung tinatawagan, pero inaanak ko sa kasal. Hindi nyo kilala yun, pero biyudo na siya. Kaya Kilala mo, Brad? O, ba't ko nakangiti? <laughs> Praise the Lord. Eh, pero, nandiyan nanonood siya. Yan, tawagan. But the thing is, kaya sabi ko, nako, pag nakikita ang ganito at may contact sa iba, tatawagan. Pero, mga kapatid, buhay ang salita ng Diyos eh. At kung buhay, paniwalaan mo. Exercise your faith. No one will be able to stand against you as long as you live. Kaya dapat buhay ka. Oh, ano pa? For I will be what? Biruin mo yan, bring blessing. Kasama natin ang Panginoon. As I was with Moses, I will not fail you or abandon you. Grabe ang salita ng Diyos. Praise the Lord. Amen. Verse 6, Be strong and courageous, for you are the one who will lead these people to possess all the land I saw to their ancestors and I would give them. Tingnan mo, simula pa lang kay, kay, kay Joshua, may pangako na, just be strong. Ang strong, diyan bibigay. Kung nagkasala ka, eh, humingi ka ng tawad, magpakumbaba ka. Pero magbago ka. Pag nagkasala ka, magbago, magpakumbaba. Aanhin mo yung manatili ka rito nang di ka naman nagbabago at nagpapatuloy sa kasalanan. At sasabihin mo ako, nagkasala, pero hindi ako umalis. Para saan yun? hindi po pwede. Nagkasala ka, pagkatapos magpapatuloy ka, matigas ang ulot, parehas pa rin. Baliwala yun. Ang kailangan, nagbabago. Praise God. Lumalaya sa kasalanan. Praise the Lord. Amen? Kasi, ano yun? Manghahawa ka Alam niyo ang kasalanan, inihalan tulad yan saan? Sa ketong. Ang ketong na... Nakakahawa ang ketong. Noon, incurable yan. At ang ketong, Yaki yan, kadiri. Nasubukan niyo na. Sino na rito nagkaketong? Dali natin sa sinagtala. Kasi din kinukonfine ng ano eh, ang ketong sa sinagtala. Praise the Lord. Hallelujah. Kasi kaka, alam niyo yan, nagbabakbak. Namumuti yan, nagbabakbak. Kakahawa. Praise God. But the thing is, be strong and courageous for you are the one who lead, who will lead these people to possess Oh, the land I sort of... May pangako pala eh. Meron pala tayong papuntan promise land sa atin eh. Yes. Praise God. Amen ba? Amen? amen? Yes. Sining naniniwala rito? Praise God at mananatili sa Panginoon. Five years after, ibang-iba na ang buhay mo. Yes. Praise yes. the Lord. Hello, amen? amen? Five years. Praise God. I pray na I declare na meron pang yung bawat tapat sa Diyos. Magkakaroon kayo ng business. You are not just an employee. You will become an employer. Praise the Lord. Praise God. Di na bali. Kung maliit pa lang masisimula ngayon. Praise God. Lalaki yan. Yung, yung business niya, Sister Bilma, kayo ni Ano, si, kay ikaw at saka si Tonet lumalaki eh dapat pati yung business lumalaki rin <laughs> Praise the Lord. Praise God. Yung business ni Mildred, lalaki, pinuntahan namin yan. Darating ang oras, yung doon sa gate, hindi na kami kasha ni Jester. Yan. Praise God. Hallelujah. Just be strong. Kasi ano yun? Natili ka. Praise God. May problemang daraanan. Alam mo ba na yung mga problema, pagkalugi, lahat? Eh kasama yan sa plano ng Diyos. Titignan kung talaga mapagkakatiwalaan ka. Buhay pa ba kayo? Ha? Pagdating kasi sa pera, if you want to go up, hallelujah, yung, yung promotion, mati, hindi. Mas mataas, mas matindi ang pundasyon. Parang building yun, di ba? Mas mataas, mas malalim ang pundasyon. Praise the Lord. Hello, Amen. Praise God. May napanood ako sa YouTube ba? Saan bang banda yun? Nakalimutan ko yung lugar eh. Yung pabaliktad ang bahay. Pati yung inidoro, baliktad oh sa YouTube. Kasi tuwang-tuwa ako nanonood ngayon sa YouTube ay yung ano, yung panghuhuli ng isda. Lapo-lapo. Ayun yung pinapanood ko ngayon. Hmm. Praise God. Kaya marunong na ako marunong na akong manghuli ng isda sa panonood. Hmm. Tuwang-tuwa ako doon na, tapos magaganyan tuwang-tuwa ako tapos ang lalaki ng isda oh. Tapos may napuntahan ako sa ano, isang bahay na pabaliktad. Nakalimutan ko yung lugar eh. Bakit pabaliktad? Imagine pati yung inidoro. Kaya pag nakaupo ka, nakaganyan yung nakabaliktad ka rin, no? <laughs> Pagkatapos yung pader niya, walang hollow blocks, lahat buho. Kaya nasa taas ng tok, nasa tuktok yun, ng bundok, kahit anong lakas, hindi daw kaya talaga gibain yun, sirain. Kasi nga buhos lahat, walang hollow block. Lahat buhos. Ang tibay, ang tindi nakita yung sa abroad at may ari na nag-abroad at nagpagawa dito. Kapatid niyang nag-supervise nag, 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 nag supervise dito. Grabe ha. Biruy mo, ganun ang kailangan. Matibay na anuman tindi ng hangin, hindi magigiba. Bakit? Si Kristo ang sandigang di magigiba. Praise God. Di mabibigo yun. Hindi, di magigiba. Ang gusto ko eh. Praise the Lord. Amen? Ano pa? Be strong and very courageous. Be careful to obey all the instructions Moses gave you. Ang mga malakas matatapang ay ano, masunurin. Obey all the instructions. Hello, amen. Oh, do not deviate from them, turning either to the right or to the left. Then you will be successful in everything you do. Pag oras na naintindihan mo to, mga binabasa natin to, magiging successful ka. Pag babaliwalain mo to, mapapahamak ka lang, kawawa ka later. Hello, amen. Verse 8, Study this book of instruction continually. Ang pagpapala natin, promotion natin, ay nasaan? nasa kanyang salita. Kaya huwag kang tatamad-tamad. Sabi mo nga sa katabi, oh, Totohanin mo yung pagbabasa mo. Praise God. Hallelujah. At kung nagsabi ka rin, make sure na ikaw na nagsabi, ginagawa mo. Praise God. Verse 9, This is my command, Be strong and courageous. Do not be afraid or discouraged. For the Lord your God is with you wherever you go. Ganda no, no? For the Lord your God is with you wherever you go. Wherever you what? Go. Praise God. And take note. Sino sinasabihan niyan? Si Joshua. Tingnan nyo, ginawa ba ni Joshua? Did you know that Joshua applied his faith? Verse 11. Inapply niya. Oh. Go on. Sabi niya, be courageous. Be strong and be courageous. Be strong and be very courageous. Sumunod ba si Joshua? Yes. Pagdating ng verse 11, anong ginawa? He obeyed the instructions of God. No, sabi niya, go through the camp and tell the people, get your provisions ready. Sinabihan niya ang mga Israel. Sabi niya, come on, go through the camp. Kaya pag nag -camp tayo, attend kayo. Kasi sabi, go through the camp. Praise God. Ano yon? Pag nag tayo, aten ka. And you need to ready your provision. In short, magbabayad ka rin. Amen. Sa December ay tayo ay sabigan. Praise God. Amen. Amen? At I found out, may isa na namang contact kasi naghahanap na ako talaga ng ibang contact. May mga pastor na akong nakausap. At may isa dito sa kasama natin, si Bong, galing pala ng bigan. Sabi niya, meron po kami tinirandong. Ooh. Asan si Bong? Wala ngayon. Hmm. Praise God. Andyan, andyan. May, may ka-meeting lang siya. Pero mag andyan siya, nakakonect yan. Naka. Oh, praise God. Yeah, yan ah, Bong ah. Praise God. May tumatawag ba sa'yo, Bong? Ay, malin, nasa nadulas yung dila ko. Praise the Lord. Oh, get your provisions ready. Praise God. Bakit? Sabi niyo bakit? Paganahin niyo ang pananampalataya niyo. Ha? Ah, huwag mong paikutin yung isip mo ng, ng pag-aalinlangan, kundi paganahin mo ang nang may pananampalatay habang nakikinig ka. Ha? Wala sumagot. Ano, tantamad yung sumagot. Ano ba yan? Ang ganda-ganda ng mga kasunod nito. Pagadahin mo ang pananampalataya mo. Hello? Si Joshua, inapply niya ang kanyang pananampalataya. At sabi niya, oh, verse 11 ha, oh, go through the camp and tell the people, Are you people? Yes. I am telling you. If you are people, I am telling you, including those who are online, go through the camp. Why? Ha, get your provisions ready. Why? Everybody say, why? why? One, two, three, pasunod. Oh, go. It's three days. Ilan? Three days. Pakilakas? Three days. Last. Isa ba? You will cross the Jordan River and take possession of the land the Lord your God is giving you. Amen. In short, it can be in three days may, may, may matinding provision si Lord sa'yo. Amen. It, it can be in three weeks meron matinding provision si Lord sa'yo. It can be in three months meron matinding sorpresa si Lord sa'yo. Amen. Praise God. In three years, ibang-iba na ang buhay mo. If you believe this, come on, exercise your faith. Praise God. Basta, ang ano ngayon, ang significant ngayon, yung, yung three. Number three. Amen. Number three is a perfect number. Father, Son, Holy Spirit. Amen. Praise the Lord. Hello, Amen. Amen? Kaya tingnan mo, three days, three weeks, three months, three years. Oh, praise God. Another pa, it can be in every three days, in every three weeks, in every three months, or in every three years, merong matitinding mangyayari sa iyo. Amen. Oh, hello, amen. amen? Amen? Bakit? Dahil sa pag paglilingkod mo sa Diyos. In three days, you will cross the Jordan River. Praise God. Crossing the Jordan River. The moment you cross the Jordan River, you're on the way to your promised land. Meron mong maintindihan to kung wala kang relasyon sa Diyos. Bakit? Hindi mo nababasa ang Bible. Pero naiintindihan mo to pag nagbabasa ka ng Bible. Praise the Lord. Amen? Amen? Pero kung bago ka pa lang, come on, magsimula ka lang. Sa mga bago, na maten, magsimula kayo magbasa. Genesis chapter 1. Praise God. Eh, paano kayo magbabasa? Magkaroon kayo ng Bible. Praise God. Mas maganda. Praise God. Kung wala kayong Bible, ay bili kayo ng Bible kahit na meron na kayong Bible sa, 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 cellphone, mas maganda pa rin na meron pa rin kayong sariling Bible. Kasi darating ang oras, mawala yan eh. FB nga eh, sandali lang, nagbigay na siya ng sample sa atin ha. Oh, praise God, merong pinanood doon sa ano, although hindi ko natapos, nakatulugan ko yun. Sa Australia namin pinanood yun, leave the word behind at may kasunod yun. Ano yun? May internet naman ah. Don't look up. Don't look up. Remember, don't look up. But the thing is, don't look down also. Yan. About internet din yan. Pero it speaks to end of the world. In short, lahat ngayon, unbelievable ang na. yan. Oh. In short, hallelujah. Patapos na talaga ang mundong ito. Praise God. Hallelujah. Ayusin mo. Pananampalataya mo. Amen? And sabi, Take possessions of the land the Lord your God is giving you. In three years, Nasa ina yung inheritance. Amen? Kami oh, maliit na inheritance. Pangarap ko, gawin, ano, campsite. Pangarap yun. May maliit akong inheritance na matatanggap. Ang pangarap ko, gawing campsite. Mahal mo. Mag, mahal mo, makapagpatayo ako ng pabaliktad na bahay din doon pangarap ko magpagawa ng pabaliktad na swimming pool. Hmm? pabaliktad doon, nakatingin lang. Ganun. Praise the Lord. Hallelujah. Oh, hallelujah. Pwede ba yun? Use your faith. Exercise your faith. Ang Diyos na ito, nako, kakaiba to, kaya nga kailangan mo siyang maranasan eh. Amen. Praise the Lord. Amen? Amen? Oh, verse 16. They answered Joshua, Tumagot sila. Ang sabi, we will do whatever you command us. And we will go wherever you send us. Sarap kasama na itong eh, ano. Ito ang mga panalangin ko. That Lord, give me people, a disciple who will obey your command. Faithful people. Praise the Lord. Glory to God. Na kung saan ano, yung sinusunod yung, sinusunod yung utos, kahit walang nakakakita. Kasi yung iba, pag may nakakakita lang eh. Yung iba, kahit nga may nakakakita, wala eh, paninindigan talaga eh. Kasi ang katotohanan ay yung walang nakakakita sa iyo. Yun ang katuwiran. I-apply natin ang katotohanan at katuwiran ng Diyos. Amen? We will obey you just as we obey Moses. And may the Lord your God be with you as He was with Moses. Anyone who rebels against your orders and does not obey your words and everything you command will be put to death. Be strong and courageous. Hindi, no? Grabing commitment, ano? Yung di susunod daw, ay ano, papatayin. Grabe, ano? Pero mga kapatid, huwag na doon sa takutan. Mas maganda, ginagawa ng buong puso. May nakakakita o wala. Amen ba? Kaya after redemption comes new, new life. Kaya praise God. Hindi lang tayo tinubos. Kaya tayo tinubos. Magkaroon ng bagong buhay. Take note, there will be no restoration without new life. Hello, amen? Walang restoration without new life. Praise God, hallelujah. When you say redeem, redeem then renewed. Ano yon? Redeem and then renewed. Hindi pwedeng hindi nagbabago. Ang kasalanan na ginagawa na walang nakakalam, yan ang nakakatakot. Bakit? Si Lord lang nakakakita. Haharap tayo lahat kung mali ang pinakikinggan mo, ulitin ko, yung pinakikinggan mo yan, hindi mo yan may isasama pagdating sa harapan ng Diyos. Yung pinaniniwalaan mong yan, hindi mo yan may isasama pagdating sa harapan ng Diyos. Praise God. Kaya take note, sino ang mga tao na naggagayad sa iyo. Pag pareho kayong bulag, pareho kayong mahuhulog sa hukay, pareho kayong mapapamag. Hindi pwedeng namumuhay sa kasalanan. Kaya nga, yung iba, successful. Saan? Sa pagtatago ng kasalanan. Kakatakot yan hindi yan tatagal. may expose yan. Hindi mangyayari ang restoration pag may kasalanan. Tandaan mo, ang restoration, alam niyo ba yung restoration? Naintindihan niyo? Ibabalik lahat ng bagay. Hindi mangyayari yan kung may kasalanan. Kaya ngayon, ang gagawin natin sa pagtatapos kong ito, hindi ko natatapos din, mahaba pa eh. Ang gagawin natin, ayan o, repentance. Ang repentance ang magbabalik sa'yo. Sana, kinalalagyan. Ano yung mga bagay na, ikaw nakakaalam eh, Walang pakialam pa sa iba. Ikaw nakakalam. Ano yung dapat mong i-repent? Lord, kung may kasalanan, magsisi. Kung merong hindi nagagawa, magsisi. Lord, gagawin ko po. Ano yung mga pagkukulang mo? Ano yung mga bagay na hindi mo pa nire-reset? Kailangan, ikaw mismo. Walang exempted dito, lahat. Praise God. Baka ang commitment mo, papitik-petik lang. Kamusta ang pamilya mo? Kailang sisimula lahat pamilya eh. Kamusta ang asawa mo? Kamusta ang anak mo? Lahat yan, may kinalaman yan sa breakthrough mo. Pag hindi mo hinarap yan, hindi mo nireset yan, paano? Paano may sisimulan ang Diyos sa buhay mo? Paano yung praise God? Inihanda ni Lord, mababaliwala, masasayang. There will be no restoration without redemption, without new life. Tumayo ang bawat isa. Pati yung mga nasa online, huwag niyong babaliwalay ng masalitang ito. Baka mamaya, ang laman ng puso mo iba. Walang pakialaman sa katabi ha. Pag sinabi kong pikit, pikit. Pag nakadilad kayo, sisitahin ko kayo. Guys, nice, alam malaga Mahalaga po ito. Pati yung mga nasa online, hindi ko kayo nakikita. Pero tatanda nyo, si Lord, nakikita ka. Ito yung panahon ng pagre-repent. Sabihin mo, patawarin mo ako, Panginoon. Purify me, Lord. Cleanse me. Forgive me. Habang nakatayo ka dyan. Handa ka ba sa inihanda ng Diyos? Yes, allow the Holy Spirit. Allow the Holy Spirit to speak to you. Oh, bow down your head, you close your eyes, repent. Kung may kasalanan, hindi tinatago. Kung may kasinulang ngalingan, hindi tinatago. Ibulgar mo yan sa harapan ng Panginoon. first time mo, gusto mong maghari ang Diyos sa buhay mo, gusto mong maayos ang relasyon mo, kahit may relihiyon ka, pero hindi maayos ang relasyon, come on, tanggapin mo si Jesus. Siya ang tagapagligtas. Siya ang napako sa krus. Siya ang nagbigay ng buhay. Gawin mo siyang Panginoon. Kaya ang kasalanan hindi tinatago. Ang totoo, nagpapakumbaba. Si Lord, gaano ang kalaki ang kasalanan ng nagawa mo? Nagpapatawad siya. Naglilinis siya. Nagbabago siya ng buhay. Nagbibigay siya ng pagkakataon. Kung may kasinungalingan, magpakumbaba. Umamin, patawarin mo ako, Panginoon. Kung may ka sa Panginoon, hallelujah. Desisyonan mo yan. Yung desisyon, hindi magpapahamak sa iyo kung tama ang desisyon. Sabi mo, patawarin mo ako, Panginoon. At kung meron kang nagawang kasalanan, hindi nakakaya. Lumuhod ka, sabi mo, Lord, patawarin mo po ako. Gusto ko pong magbago. Bigyan mo ko ng pagkakataon. Mabago. At the count of three, just lay down. Lumod ka, patawarin mo ko, Panginoon. One, two, three, go. Yes. Walang well, didilat. Just, wag, wag mong pakialaman ng katabi mo. Forgive me, Lord. Pati yung mga nasa online. Lumod kayo. At habang nakaluhod, mag maging tapat sa harapan ng Panginoon. Patawarin mo ako, Panginoon. Nagkulang ako sa iyo. Holy Spirit, ikaw po ang mag-convict sa bawat isa. Tandaan mo, sa decision mo ngayon, mabilis ang Diyos na kumilos. Handang magpatawad, handang maglinis, handa kang tanggapin ng walang panunumbat bastat totoo na pagpapakumbaba praise god patawan. Ang Diyos na ito ay naglilinis ng lahat ng ating kasalanan. Masagka ng Kanyang biyaya, pati ang pangunawa, pati ang kaalaman, karunungan, ibibigay Niya. Thank you, Lord. Thank you, God. Thank you, God. Thank you, Lord God. Thank you, Lord. Pasalamatan mong ng Diyos. And this time, tumayo ka at sabay-sabay tayong kantay. And cast me na bago ng buhay. Wala po kaming magagawa kung wala ka. Lord, take full control of our lives. Lead us, Lord. Mold us, O God. Guide us, Lord. Ikaw ang aming Panginoon. Ikaw ang aming Hari. Ikaw ang aming Tagapagligtas. Salamat po sa kapatawaran. Salamat po sa kalinisan. Salamat po sa bagong buhay. Salamat po, Panginoon sa pangalan ni Jesus. Everybody say, Amen. Lalaki sa lalaki, tatlo, akapin mo siya, sabi mo, God bless you. Babae sa babae, lalaki sa lalaki, tatlo yan, ang gawin mo ha? tatlo, tatlo, tatlo. Praise God. Thank you, Lord. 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 Thank you, God. Thank you, God. Thank you, Lord. Pati yung mga nasa online. Praise God. Thank you, Lord God. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, God. Si Lord, kung magpatawad, lubos-lubos. He remember our sins no more. Live righteously. Live in accordance to His word. Palakpakan mo ang Diyos na buhay. Hallelujah. hallelujah! God bless you. Take your seats.